gani para final ani. Nanood kay wala ko pa kasi kanos aman kuno siya pa may mayong papuno kong pagkalalaki ako lang siya di alam-alaman Simple ra kayo Jad. pagmasilig at di aw-di-awan kung musulot siya way kagawasan Kini may lagi na mo kaliwa. So give me one more chance. Naglibog ko, you have to understand. Kaya tinunod ako'y sabi mo sa ako nagpagahi-gahi. Iyak ako maging hadlong magmali siya kung di ko muli ko. Ang girlfriend ko labi nagmaglaro mong wapa ko sa mo. Ano man ang Jad siya? Sige naman lago sa lisan. Ano abot ang third Jad? Ikatulong nga Jad. So give me one more chance. Naglibog ko, you have to understand. Kaya tinunod pa ko'y sabi mo sa ako nagpagahi-gahi. Kung magpatigil ang akong darling, unya ako din nasa mahalin. Kurang puso na mong kinabuhi ako sa mapaparin. Kurang puso na mong kinabuhi ako sa mapaparin. Jad, desisyon.